Ayun mga kababayan, magandang araw ulit sa inyo. Saan mang sulok kayo ng daigdig naroon. Bago yan mga kagamba, kung kababayan, gagamba, nababanggit ko pa rin ng gagamba. Pero ito, reaction video ang ginagawa natin ngayon mga kababayan, gawa ng medyo naglaylo muna tayo sa gagamba. Saka ko na ikikunto kung bakit. Bago yan, yung mga hindi pa subscriber dyan, pa-subscribe na rin ang ating channel. Papindot na rin yung notification bell para laging updated sa mga na-upload nating video. Yan. So, bago tayo mag-reaction video, ito muna ang intro natin. Kapag galit ka sa droga, ang sabi nila, magbantag ka. Yun, no? So, reaction video na tayo, mga kababayan. I'd rather have somebody like Bantag than an angel as a Bucor chief. Tingnan natin kung kakayanin ng mga drug lord ngayon yan. Matitigil ang kabulastugan doon. Tingnan nyo, ganyan ka-importante si Bantag sa Bucor. Tuloy natin. Sir, kahit may record siya sa CPJ na parang nagpasabog yata siya. You're presumed innocent until proven guilty. But is that good, sir, na parang medyo stricto, matapos? Oo, tama yun. Dapat yun para matakot na itong mga... Kita nyo, tiwala ang Senate President bago yung bago lang na itinalaga si Bucor DJ Bantag. Tuloy natin. Kriminal. Sir, yung pagkalagay ni Gerald Bantag as Bucor chief, was he recommended by you, sir? Actually, ang sinabi ko kay... Nirecommend ko noon kay Presidente, siguro kailangan natin ng killer dyan dahil talagang hirap linisin ng Bucor kasi nandiyan dyan yung tatlong yung kampanya natin ngayon laban sa kriminalidad, kampanya natin laban sa korupsyon. Tingnan nyo, killer daw Arinig nyo, sabi ni Bungo, killer. Kampanya natin laban sa droga ay dyan po sa loob ng Bilibid, nandyan sa loob ng Bucor. Kaya ako po nasabi yun na kailangan siguro natin ng killer. Pero Yun, kailangan daw nila ng killer. Ayan. Killer nga ba talaga si Bantag? Pakinggan natin. ang nirecommend po ni Secretary Panelo, honest at competent, at yun po ang sinunod ni Pangulong Duterte. Pero pasado sa... Hindi naman po siguro killer si Bantag. Yun. Kung hindi siya killer, di dapat ganito na lang. Ka sa droga, ang sabi nila, magbantag ka. Yun. Maring hindi narinig. Kaya, ang napili ay competent at bakit kasama ba siya sa kategorya? Killer ba si Bantag? Kaso daw sa... Kita nyo, nagtanong sa killer ba si Bantag? Kita nyo gustong-gusto ng taong bayan mga ganyang klaseng tao. Kasi alam nyo, mahirap yung mga kunwari makadiyos, kunwari mga parang santo kung makakilos, hindi makabasag pinggan. Sawang-sawa ng taong bayan sa mga ganyang style. Ang kailangan nila yung action man, yung kagaya ni Pangulong Duterte na pag sinabi, gawin yan. Ganon. Hindi yung lalagay mo dyan, yung mga kagaya ni Katapang na mahinhin, tapos may issue sa SAP 44, nako, naloko na. Kaya dapat ganito na lang gawin natin sa 2025. Ayan. Ka sa droga, ang sabi nila, magbantag ka. Yeah, tuloy natin yung reaction video natin Parang niya si TJ, sir. Nag-agis po siya ng Killer pala siya. Sir, hindi. So, pasado siya, sir, dun sa killer. Kita nyo, binansagang killer si Bantag bago pa umupo. Killer recommendation. It's a personal choice po ni Presidente si Bantag. Kailangan Yan kasi ang gusto ni PRRD dati, yung mga action man, yung basta't mayroong mga hindi ka nais-nais, binibira agad. At yun din ang nagustuhan nila kay PRRD, no? Dahil sawa na talaga ang taong bayan doon sa mga mahihinhin na mga politiko. Pero sa likod noon, matinding korupsyon. Ituloy natin. na talagang linisin yung Bucor. Maring siyang nakita ni Pangulong Duterte.
Sipin nyo, para linisin ang Bucor. Ibig sabihin, presidente mismo ang nagtiwala sa kanya para linisin. Ngayon, walang tiwala sa kanya, DOJ secretary lang. Doon din nagtitiwala. Samantalang presidente nagtiwala sa kanya. Kaya tuloy natin ha. So, respetuhin po natin ang choice ng ating Pangulo. Yung ako naman sa patuloy na pagdidinig ng Senado, gaya ng sinabi ko, talagang nagpapalusot, nagpapa-admit po ng sobra sa kanilang araw na dapat ay admitted sila. Kunwaring nagkakasakit, huwag nyo naman po sana gamitin yung ospital sa pagkukunwari at sa inyong mga drug transactions. Sa lahat po ng drug lord, ingat po kayo. Huwag nyo na pong i-bribe yung ating, hindi nyo po mababribe si Bantag. Kita nyo, galing mismo kay Bungo. Hindi nyo sa masusuhulan. Ayan, ganun sila katiwala. Ayan. Pero ngayon, na ibang nangyayari. Isipin nyo, buong Pilipinas ang tiwala noong mga panahon na yan na si PRRD pa. Eh ngayon, nag-iisang DOJ lang ang hindi nagtiwala. Tingnan nyo ha. Okay. Tuloy natin. Kung gusto nyo magpa-admit, kunwari kayo magkasakit, magpa-dextrose kayo. Ito, opinion ko ito ha. Iwan ko sa inyo. Comment kayo dyan kung ganyan din ang opinion nyo. Diyan sa comment section, pag-usapan natin dyan. Kung parehas tayo ng opinion. Okay. Baka hindi na kayo magising ha. Ayan, no? Ingat lang po. Kita nyo, nagbanta rin si Bungo. Tingnan nyo ha. Pati si Bungo nagbanta rin. Ganon na grabe ang druga dyan sa loob ng Bucor. Kaya kailangan nila si Bantag. Sorry, pero tingin mo kaya ni Bantag yung job? Kaya. Competent at saka honest eh. Sabi ni Panelo, basta competent at honest. Pasok yun. Di ba? Ano sabi ni dyan? Ni PRRD? Ulitin natin ang sabi ni PRRD. Umbot sa langaw. Bago tayo magtapos mga kababayan, dito muna tayo. Ka sa droga. Ang sabi nila, magbantag ka. Yun, no?